guys, meron tayo ditong Rossi Plus 150 Fi. Yung issue nito guys, yung CPK niya or yung crankshaft positioning sensor. So guys, yung ang issue ng may-ari nito guys, habang tumatakbo siya biglang lumabas yung check engine tapos namamatay yung makina hanggang sa pero pag pinapahinga niya muna yung motor, andar naman ulit pag mga ilang seconds niya papahingahin hanggang sa hindi na talaga umandar guys. Yan, kita ko. A few inches later. Tinakbo na pala nito guys ay yan natin 30,798 na guys. Yan. CPK sensor yung sira nito guys. Tingnan natin, try natin i-manual diagnose. Two hours later. Yan guys, 0337 yung error code niya guys. 0337 yung CPK guys. So bago natin tanggalin to guys, itong cover na to, yung lagayan ng stator, check na natin yung sakit na guys, baka may naputol na wire galing sa CPK. Okay guys, update lang kayo guys. Meanwhile, so ito na guys, na-check ko na yung sakit niya guys, okay naman yung sakit. Parang tanggalin natin to guys, makuha natin yung CPK sensor. Okay guys. a few inches later. So ito na guys, napalitan na ng CPK sensor yung pulser niya. Yan yung bago. Ito yung sira niya. Ikabit na natin dito. Kabit na natin to guys. So guys, tapos na guys. Yan, ay kabit na yung sakit. Bandarin na natin. Bandarin natin guys. Guys, sebentar na. So may check engine lang guys. Kailangan natin ito i-reset. I-reset yung para mawala yung check engine guys. I-reset natin guys. Yan, wala na guys.
sa mga magtatanong guys kung paano mag-reset, on off nyo lang yung ignition nyo 5 times, tapos bilang kayo ng 15 seconds, tapos on nyo ulit. Ulit-ulit na to guys, may ginawa na akong video kung paano mag-reset. Tingnan nyo lang guys. So yun lang guys, salamat. You